i-share ko sa inyo yung first time ko na i-share dito sa aking channel. Ito yung about sa gamot. Ayan. Ay, baliktad. Ayan, yung Silicon Forte. Actually, hindi ko siya kilalang brand. And never ko pa siyang nalaman. Nung lang time na mga early 2018 yun, or mga late 2017, nagkaroon ako ng ubo. Quick kwento lang to kung paano ko siya na-discover. So, yun, nagkaroon ako ng ubo, and then, hindi ako nasa-satisfied dun sa iniinom ko ng gamot kasi more than a week na. Pero matagal ko na siyang iniinom. Yun nga, pero every time na nagkakaroon ako ng ubo, yun yung iniinom ko. Yun nga lang, more than a week na siyang iniinom, pero hindi pa rin ako nakakita ng improvement. So, there was a one time na bumili ako sa drugstore, and meron akong binibiling gamot na sounds like ganito, Sinicon, pero hindi talaga ito yung binibili ko. And then ayun, ito yung binigay sa akin ng pharmacist. Sabi niya, ito nga na yung pang good din for ubo. So, hindi na ako nag-complain, hindi na rin ako nagsalita na hindi naman ito yung hinahanap ko na gamot sa ubo or what, ganyan. So, kinuha ko na lang siya, and then tinry ko na nga lang din siya. And talagang super na-amaze ako kasi in less than 5 days, iniinom ko yung gamot na to, super napawala niya agad yung ubo ko. Mapaano man yan, yung may phlegm, yung pumuputok na ubo, or yung dry cough. Pero I'm not so sure kung para sa dry cough lang talaga tong gamot na to. Pero yun nga, effective din kasi siya sa akin kahit na yung ubo ko, yung lumalabas na yung phlegm. So, ito lang yung iniinom ko, and then yun nga, mapapawala na niya agad yung ubo ko. Kaya super thankful ako kasi kahit pala na nagkakaroon tayo ng pagkakamali, meron din pala siyang magandang natutulog sa atin. Kasi like for this one, nagkamali lang ako, hindi naman siya talaga yung bibilhin ko. Pero ayun, na-try ko siya, and talagang nag-work siya sa akin. So yun, kung meron kayong ubo, pwede siyang i-try. Medyo pricey nga lang siya kasi parang 120, ano lang siya, ganito siya, 4 pieces. Ayan, 120 or 125, basta around ganun yung price niya. And pero ngayon, naka-promo nga sila. So, 150 for 8 tablets. Ayan, 7 plus 8 na free. So, 150 yun para sa 8 na tablets. Ayan. Ito, itong 4 na to. Bago mo siya maubos, gagaling na talaga siya agad. So, day by day naman, makikita nyo yung progress and see for yourself kung effective din siya sa inyo. Kasi so far sa akin, super effective siya. Kaya every time na magkakaroon ako ng ubo, ito na talaga yung product na binibili ko. Ito na yung brand na binibili ko. Every time na magkakaroon ako ng dry cough man yan, or yung ubo na may phlegm, so yun, super talagang proven and effective na siya sa akin. And normally, mabibili siya ng 120 or 125 for 4 pieces na ganyan na tablets. Yun yung normal na price niya. Ngayon lang kasi siya, I don't know, bakit siya nag-sale. Pero yun, nung bumili ako nito, yun nga, ito yung binigay sa akin ng pharmacist dahil nga naka-sale nga daw. Mas makakatipid ako. So, I hope meron kayong natutunan dito sa akin. First time kong shinare na video about sa gamot sa ubo. And I hope to see you again on my next vlog. Bye!